ang Send the Light Ministry sa isang gawaing pananampalataya na naglalayong itaas ang Panginoong Hesukristo sa pagsisikap nitong patatagin ang mga Kristiyano at mailapit sa Diyos ang mga napapahamak. Ang banal na Biblia ay salita ng Diyos. Dito po natin masusumpungan ang mga kasagutan sa mga katanungan ng buhay. Ito rin po ang tanging patnubay sa ating buhay spiritual. Nagbabala ang Diyos sa Biblia, anuman ang ihasik ng isang tao, iyon din ang kanyang aanihin. Mga taga-Galacia 6:7. Ito'y patakaran ng Diyos na di maiiwasan ng tao. Nilalang ng Diyos ang tao na may sariling kaisipan at kalooban. Dahil dito, mayroon siyang kalayaang pumili at magpasya para sa kanyang sarili. Anuman ang magiging bunga ng kanyang pagpili at pagpapasya, ay siya rin mismo ang responsable nito. Ang pagharap ng buong giting at kahinahunan sa mga bagay na tiyak na darating sa buhay ay tunay na kapuri-puring kaugalian. Saan mang dako ng daigdig ay hinahangaan ng taong hindi tumatakas sa mga responsibilidad, problema at hamon ng buhay. Ayon sa mga kasulatan, may 7 napakahalagang bagay sa buhay na ito na hindi lamang 100%'ng tiyak na darating, kundi walang sinumang taong maaaring makatakas sa mga ito. Gayunman, kung ang Diyos at ang kanyang salita ay tunay na sayo, walang dahilan upang mangamba at manlupaypay. Humanda na po tayo sa pag-aaral ng banal na Biblia sa pangunguna ng ating minamahal na kaibigan at Bible study leader, si Brother Rodel Malyari. In the Gospel of Luke chapter 21 verse 36, the Bible says, "Watch ye therefore and pray always, that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass, and to stand before the Son of Man." Luke 21 verse 36. Magbantay nga kayo at laging manalangin upang kayo'y may bilang na karapat-dapat na makatakas sa lahat ng mga bagay na ito na mangyayari at upang makatayo sa harapan ng anak ng tao. Ang nabanggit pong talata sa Biblia ay sinalita ng Panginoong Hesukristo sa liwanag ng kanyang pagbabalik na may mangyayari na mga kaganapan na kababalaghan at mga tanda na hindi matatakasan ng sinumang tao. Yun po'y magaganap sa pagparito ng anak ng tao na dilibat ang ating Panginoong Hesukristo. Nang dahil po sa kaisipang yan, ating pagtuunan ng pansin ang mga bagay na hindi natin matatakasan. Things from which we can't escape. Mga bagay na hindi natin maaaring matakasan. Tunay po na gaya ng binanggit ng Panginoong Hesukristo, may ilang mga bagay na kahit anong gawin po natin ay hindi natin kayang takasan. Maaaring isipin po natin na wala tayong pakikialam sa mga bagay na ito na tiyak na darating at hindi maiiwasan at ang gayon ay hindi na natin problema. Ganyan po ang attitude, pakiwari ng ibang mga tao. Sa kabilang banda naman, may mga taong aware po sila sa mga hindi maiiwasang mga bagay. Nakababatid, nakaaalam nito. Subalit, gayunpaman, wala pa rin silang pakikialam at patuloy na nagpapatay mali na balang araw ay darating at hindi nila maiiwasan ang gayong mga bagay. Gayunpaman, may ilang mga bagay na tiyak sa buhay na ito'y darating. At ang dalangin ko po na huwag nawang maging huli ang lahat bago natin matuklasan na kailanman hindi natin matatakasan ang ating pag-uusapang mga bagay-bagay maging ang consequence o bungang idinudulot ng mga ito. Ating isaalang-alang ngayon mula sa banal na Biblia ang 7 mga bagay na sinasabi ng Diyos na hindi natin maiiwasan sa buhay na ito.
the first inevitable or unavoidable thing from which we cannot escape is personal responsibility. Yung pong personal na pananagutan, hindi lang sa tao kundi lalong higit sa Diyos. Una muna ay alamin po natin that we are answerable, we are responsible to God. Sa anong paraan tayo po responsable? Una, sa mga pag-iisip na taglay po natin sa ating mga puso at pag-iisip. Pakinggan ninyo ang Psalms 94 verse 11. The Lord knoweth the thoughts of man that they are vanity. Psalms 94:11. Nalalaman ng Panginoon ng mga pag-iisip ng tao na ang mga ito'y walang kabuluhan. So first, we are responsible to God with the thoughts that we have in our hearts and mind. And secondly, we are responsible to God with the words we speak. Hindi po pwede yung ang sinabi ko na, ang aking pananalita ay binitawan ko na. Listen to Matthew 12:36 at isaalang-alang ang ganitong babala mula kay Kristo. Matthew 12:36. But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. Matthew 12:36. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat walang kabuluhang salita na sasabihin ng mga tao ay magbibigay silang sulit nito sa araw ng paghuhukom. So we are responsible with God and to God with the thoughts that we have in our hearts and mind, with the words that we speak. Wala pong makakatakas diyan. At kung sa salita at isip ay magbibigay sulit tayo, lalong higit sa mga gawa or the works that we do. Ayon kay Job, the man of God, in Job 34:21, for his eyes are upon the ways of men, and he seeth all his goings. Job 34:21. Sapagkat ang kanyang mga mata ay nasa mga lakad ng tao, at nakikita niyang lahat ang kanyang mga paroroonan. Yan po ang patotoo ng tao ng Diyos na si Job. Ang lahat ng ating iniisip, sinasabi man, at lalong higit ginagawa ay nakikita at batid ng Diyos. At sa bandang huli, ito'y kanyang ihahayag, ito'y kanyang ilalantad at hahatulan. Ayon sa Luke 8:17, for nothing is secret that shall not be made manifest, neither anything hid that shall not be known and come abroad. Luke 8:17. Sapagkat walang anumang lihim na hindi mahahayag, ni walang anumang bagay na natatago na hindi malalaman at may bubunyag. Yan po'y tinakda ng Diyos, that there is nothing secret. Yung tinatawag po nating personal secrets, may pa-secret-secret pa dyan. Yung sinasabi nating privacy does not exist in the sight of God. Yung ating mga nililihim-lihim dyan, tinatago-tagong mga pa-secret-sekreto ay open scandal sa mata ng Diyos na nasa langit. Hindi natin matatakasan ang katotohanan na tayo'y mananagot, tayo responsable sa ating Diyos at manlilikha. The Bible says we cannot escape the eyes of the Lord. In Proverbs 15 verse 3, the eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good. Proverbs 15 verse 3. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako na nagmamasid sa masama at sa mabuti. Ang nakakatakot na katotohanan ng walang lihim, hindi tayo makakatakas sa paningin ng Panginoon. Ang katotohanan ng ito ay karapat dapat na humadlang at pumigil sa atin sa pagkakasala laban sa Diyos at sa ating kapwa. At ito ring katotohanan ng ito ang dapat magtulak sa atin na bantayan natin ang ating pag-iisip, mga salita at lalong-lalo na ang ating mga gawa.
We cannot escape personal responsibility. That is the first thing from which we cannot escape. The second thing is, we cannot escape having an influence. Hindi tayo makakatakas sa katotohanan ng tayo ay may impluensya sa ating kapwa-tao. Ang ating mga pananalita, mga gawa at estilo ng pamumuhay ay tiyak pong nakaka-impluensya, kung ito man ay sa mabuti o masama, sa mga taong nasa paligid-ligid po natin. Ito'y lalong nagiging katunayan kung tayo po ay nasa posisyon ng pamumuno o nasa sitwasyon na kung saan maraming mga tao ang nagmamasid, tumitingala sa atin at pinagmamasdan ang bawat kilos at gawa na ating ginagawa. Minsan ay tinuruan ng Panginoong Hesukristo ang kanyang mga disipulo na dapat nilang impluensyahan ang sanlibutan sa ikabubuti. Listen to Matthew 5:13 and Matthew 5:16. Kayo ang asin ng lupa, ngunit kung ang asin ay nawalan ng kanyang lasa, paano pa mapapaalat ito? Mula roon, ito'y magiging walang kabuluhan malibang ipatapon sa labas at upang yurakan sa ilalim ng paa ng mga tao. In Matthew 5:16, hayaan ang inyong liwanag ay gayong magliwanag sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit. Sa aminin man po natin o hindi, ang impluensya natin ay maaaring mag-iwan ng positibo o negatibong impresyon sa ating mga kasamahan, kapitbahay, kabarangay, kasama sa trabaho, kapuso, kapamilya, o ito'y maaaring sa kabaligtaran ay magpasama sa ating kapwa. Minsan ay ganito ang babalang binigay ni Apostol Pablo in 1 Corinthians 15 verse 33. Be not deceived, evil communications corrupt good manners. 1 Corinthians 15:33. Huwag magpalinlang ang masamang pakikisamay nagpapasama sa mabuting ugali. Noong pong tayo'y nasa elementary, meron tayong subject kung inyong maalala na good manners and right conduct. Subalit, kung anumang lecture ang gawin sa eskwelahan, sa tahanan, kung hindi tayo iiwas sa mga taong ang estilo ng pamumuhay, ang pananalita at yung pamamaraan nila'y nakaka-impluensya tungo sa ikasasama, wala ring mangyayari sa mga lecture at paalala. Kinakailangang umiwas po tayo at magpigil sa mga taong ang kanilang impluensya sa atin ay papunta sa masama. Ang impluensya ng tao ay walang iniwan sa lebadura na inihahalo sa tumpok ng harina. As a matter of fact, Paul the Apostle says in 1 Corinthians 5 verse 6, ang sabi po niya, "Know ye not that a little leaven leaveneth the whole lump?" 1 Corinthians 5 verse 6b, yung huling bahagi. Hindi ba ninyo nalalaman na ang kakaunting lebadura ay nagpapaalsa sa buong tumpok? Magsisimula muna yan sa pagkilala, pakikisama, pakikipagkaibigan, at pagkatapos, ang kasamahan na yan ang mag-aakay sa iyo papunta sa kasamaan. Ipakita mo kung sino raw ang iyong mga kasamahan at ipapakita kung ano kung minsan ang iyong ginagawang kasamaan. We can't escape personal responsibility. We can't escape having an influence to the people around us. And then number three, we cannot escape troubles. Hindi tayo makakaiwas sa mga pagkaligalig at kaguluhan na bahagi na ng buhay dito sa lupa. Job 14:1 says, "Man that is born of a woman is of few days and full of trouble." Job 14
verse 1. Ang tao na sinilang mula sa isang babae ay may kakaunting mga araw at puno pa ng kaguluhan. And once again in Psalms 88 verse 3. For my soul is full of troubles, and my life draweth nigh unto the grave. Wika po ng salmista in Psalms 88 verse 3. Sapagkat ang aking kaluluwa ay puno ng mga kaguluhan, at ang aking buhay ay papalapit na sa libingan. We cannot escape troubles. Ito po ay realidad. Ito'y katotohanan ng buhay na maraming mga taong ayaw tumanggap at maniwala sa katotohanan ito. Pagdating ng mga matinding pagsubok at suliranin, kung minsan ang mga tao'y sinisisi sa Diyos ang mga pangyayari at nagtatanong sila kung karapat-dapat sila sa gayong kinasapitan nila. Mga minamahal, pagdating po ng mga problema sa buhay, unay dapat nating alamin na yan ay bahagi ng ating existence dito sa lupa. Kaya ko po nasabi yan dahil sa katunayan, tatlo lamang po ang alam kong mga tao sa mundong ito na walang problema. Ulitin ko po yan. Mayroon lamang tatlong tao dito sa lupang ito, sa mundong ito, na walang problema. The first are the pretenders or lying people. Ang una na mga walang problema ay yung mga nagkukunwaring walang problema at yung mga taong sinungaling. Ang ikalawa are the mentally sick, yung mga taong may problema sa pag-iisip, yung mga taong wala sa sarili. At ikatlo na walang problema, of course, when we say that, it is assumed na ang taong ito ay Kristiyano, ay yung patay. The lying people or pretenders, the mentally sick, and the dead are the only three groups of people in this world who do not have problems. Ngayon, kung hindi po kayo kabilang sa tatlong pangkat na yan, kayo po'y tiyak na may problema at hanggang nabubuhay kayo, hindi ninyo matatakasan ang katotohanan yan na bahagi ng buhay dito sa lupa ang magkaroon ng problema. Maging mga Kristiyano at hindi kakaunti ang bilang nila, ang nais maniwala na dahil sila'y Kristiyano, dahil sila'y naglilingkod sa Diyos at sila'y mga anak ng Diyos, ang paniniwala po nila na mali naman ay dapat ay mayroon silang kokonte o kung mangyayari lang wala na silang problema. May ganyang mga pangangaral at turo ngayon. Na kapag Kristiyano ka, you are healthy, you are wealthy, you are blessed, ano, at ang mga sakit na yan, karamdaman at problema at kapigatian, lahat ng yan ay galing sa Diablo at hindi galing sa Diyos. Well, every good gift, every perfect gift comes from above. Totoo po yun. But many times, ang Diyos pinapahintulutan na maging ang Diablo'y makagawa sa buhay natin kung ito naman ay sa bandang huli magiging bahagi ng ating pagsasanay, ng ating training tungo sa daan ng kabanalan at ng katwiran. Huwag po nating iisipin na kaya tayo naging Kristiyano ay nais lang nating makaiwas sa mga problema at ang Diyos ay naririyan upang asikasuhin tayo, upang tayo maging carefree, worry-free at palaging binibless. Yan po'y mababaw na pagka-Kristiyano. Ang Diyos hindi niya lubos ang tatanggalin ang mga kabigatan at suliranin upang huwag tayong maging mapagmataas at makalimot sa Kanya. Masyado tayong iniibig, minamahal ng Diyos upang tayo gawin niyang mga spoiled na mga anak niya. Many times, pwedeng magamit ng Diyos ang mga kaguluhan at kaligaligan ng buhay na ito upang tayo lumapit at maging matatag sa Kanya. Tandaan po natin na hindi nangako ang Diyos ng isang malambot na higaan na punong-puno ng mababangong rosas para sa mga mananampalataya upang bumiyahin patungo langit, kundi bagkus ang Diyos ay nangako na pagdating ng tukso at ng trials at mga samot-saring pagsubok, siya'y naroroon upang antabayanan tayo upang tayo kanyang tulungan at siya'y maglaan
ng daan upang ating matakasan ang mga pagsubok ng buhay nang hindi po tayo nagkakasala. Listen to 1 Corinthians 10:13. There had no temptation taken you, but such as is common to man, but God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape that ye may be able to bear it. 1 Corinthians 10:13. Walang tukso na nakarating sa inyo kundi ang gayong katulad ng karaniwan sa tao. Ngunit ang Diyos ay matapat na hindi kayo pahihintulutang matukso ng higit sa inyong makakaya, kundi kalakip din ng tukso'y siya'y gagawa ng daan upang kayo'y makatakas, upang makakaya ninyong tiisin ito. We can't escape personal responsibility. We can't escape having an influence. We can't escape troubles in this life. And fourthly, we can't escape the consequences of sin. Galatians 6 verses 7 and 8 says, "Be not deceived. God is not mocked. Whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting." Galatians 6 verses 7 and 8. Huwag palilinlang. Ang Diyos ay hindi malilibak, sapagkat anuman ang ihasik ng tao ay yun din ang aanihin niya. Sapagkat siya na naghahasik sa kanyang laman ay sa laman aani ng kasiraan. Ngunit siya na naghahasik sa Espiritu ay sa Espiritu aani ng buhay na walang hanggan. Hindi po tayo maaaring magtanim halimbawa ng palay at aani ng mais. Ito po ay isang katawa-tawang kaisipan, pero kuminsan sa espiritual tayo po'y nakakalimot kung paano ang nabanggit na batas o yung law of sowing and reaping is true in farming and agriculture, it is equally true in spiritual matters. Maaaring ang isang tao ay malulong sa alkohol, tabako at mga ipinagbabawal na gamot, ngunit hindi siya maaaring umasa na maging malusog sa pisikal na kanyang pangangatawan o sa mental sa kanyang pag-iisip o emotionally maging stable. Yung pong pag-aabuso at pagkakaroon ng masamang bisyo ay lumilinlang sa milyong-milyong mga tao na wari bagang maaari nilang matakasan ang epekto, yung masamang bunga ng kanilang naging mga masasamang bisyo. Kadalasan kaysa hindi, ang paghihirap, karamdaman o sakit ng isang tao'y direktang resulta ng kanyang nakalipas na mga pagkakasala at maling mga pinagpilian. Ang kasalanan halimbawa ay nagwawakas kapwa sa pisikal at walang hanggang kamatayan. Pakinggan ninyo ang Romans 8:13 na nagsasabi ng ganito, "For if ye live after the flesh, ye shall die. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live." Romans 8:13. Sapagkat kung kayo'y nabubuhay ayon sa laman, kayo'y mamamatay. There's your physical death. Ngunit kung kayo sa pamamagitan ng Espiritu ay pinapatay ang mga gawa ng katawan, kayo'y mabubuhay. Sa isa pang talata ng James 1:15b, yung huling bahagi, "And sin, when it is finished, bringeth forth death." James 1:15b. At ang kasalanan, kapag ito'y naganap na, ay humahantong sa kamatayan. Ang kasalanan ay nagwawakas kapwa sa pisikal at walang hanggang kamatayan. Inuulit ko lang po na huwag tayong magkamali at huwag nating masabing hindi tinuro at sinabi sa atin ang katotohanan yan. That is why we can't escape the consequences of sin. Then the next
inevitable. The next unavoidable thing that we can't escape is we can't escape death. Hindi po natin matatakasan ang kamatayan. In Hebrews 9:27, the Bible declares, "And as it is appointed unto man once to die, but after this, the judgment." Hebrews 9:27. At kung paanong itinakda sa mga tao na minsan ay mamatay, ngunit pagkatapos nito ay ang kahatulan. Hindi natin matatakasan ang kamatayang pisikal, maliban na lamang na maunang dumating sa rapture, sa blessed hope, ang Panginoong Hesukristo. Tayo pong lahat ay mayroon date. Tayo pong lahat ay may appointment kay kamatayan. Idinadalangin ko po na ang katotohanan ng napakaikli ng buhay at tiyak na darating ang kamatayan ay makatulong nawa sa atin na maghanda para sa hindi maiiwasang okasyong ito. Tunay na ang buhay ay hindi natin matitiyak. Walang katiyakan na tayo buhay pa sa araw ng bukas dahil ang ginarantiya lamang ng Diyos ay ang araw ng ngayon. Ang mga sandaling ito na kung kailan at saan naririnig mo ko, yan lamang ang ginarantiya ng Diyos na tiyak na para sa iyo. Ang araw ng bukas ay walang katiyakan. Minsan ay sinabi ni Santiago in James chapter 4 verses 13 to 15 ang ganitong babala para sa ating lahat. "Go to now, ye that say today or tomorrow we will go into such a city and continue there a year and buy and sell and get gain. Whereas ye know not what shall be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. For that ye ought to say, if the Lord will, we shall live and do this or that." James 4 verses 13 to 15. Hali kayo ngayon, kayo na nagsasabing ngayon o bukas, kami pupunta sa gayong lungsod at mananatili roon ng isang taon at bibili at magtitinda at magtutubo. Datapwat hindi ninyo alam kung ano ang mangyayari sa kinabukasan, sapagkat ano ba ang iyong buhay? Ito'y parang isang singaw na lumilitaw sa kaunting panahon at pagkatapos ay naglalaho. Sapagkat ang dapat ninyong sabihin ay, kung kalooban ng Panginoon ay mabubuhay tayo at gagawin ito o yaon. Pinapaalala lang po ng salita ng Diyos na hindi natin hawak ang ating sari-sariling buhay, ang ating mga lakad at magiging hinaharap. Alamin po ninyo na maging ang mga taong malulusog, ang mga taong very healthy ang lifestyle, nag-e-exercise, they eat the right kind of food, wala silang mga bisyo, ay namamatay nang wala sa panahon. Gayunman, ang kamatayan para sa isang mananampalataya ay hindi dapat katakutan dahil ito po ay pakinabang. Bakit kanyo? Sapagkat ang kamatayan ay magwawakas. Ito ang magiging wakas ng lahat ng kanyang makalupang kahirapan at kaligaligan at pasanin. At ang kamatayan sa ganang Kristiyano ang magbubukas para sa kanya sa pintuan ng langit. Sa kabilang banda naman, ang kamatayan ay isang kakilakilabot na karanasan para sa isang makasalanan sapagkat ito ang magwawakas sa lahat ng kanyang pagkakataon upang magsisipa at maligtas sa apoy ng impyerno. Dahil ang kamatayan ay magbubukas sa pintuan ng impyerno para sa taong hindi nagsisi sa kanyang kasalanan. Subalit, purihin ang Diyos dahil sa ganang mananampalataya, ang kamatayan ay parang behikulo na magdadala sa mananampalataya sa presensya ng kanyang Panginoon at tagapagligtas. Pakinggan ninyo ang 2 Corinthians chapter 5 verses 6 to 8. "Therefore we are always confident, knowing that whilst we are at home in the body, we are absent from the Lord.
For we walk by faith, not by sight. We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord. 2 Corinthians 5 verses 6 to 8. Samangkatwid kami palaging nananalig, nalalaman na samantalang kami nasa tahanan sa katawan, kami liban mula sa Panginoon. Sapagkat kami lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Kami nananalig, sinasabi ko, at nagnanais bagkus na mapaliban mula sa katawan at upang maparoong kasama ng Panginoon. Yan ang patotoo ni Apostol Pablo, isang dakilang Kristiyano na buhay sa balat ng lupa, na ang kamatayan ay hindi dapat katakutan ng isang tinubos at iniligtas ng Panginoong Hesukristo. At winika paminsan ng naturang Apostol Pablo sa Philippians 1:21 ang ganito, "For to me to live is Christ and to die is gain." Philippians 1:21. Sapagkat sa ganang akin ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Hindi po sinabing to die is pain, kundi to die is gain. Tanging ang isang tao lamang na nananalig sa kanyang tagapagligtas at Panginoon ang makakapagpatotoo ng kahalintulad na mga pahayag na mayroong kumpiyansa, mayroong garantiya na ang pinakamalalang pwedeng mangyari sa buhay na ito, at yan po ay kamatayan, ay isang pakinabang pa rin sa isang mananampalataya. Sa kabilang banda, kung ating pong pagbubulay-bulayan, tanging ang kamatayan lamang ang pumipigil upang sa ngayon ay hindi natin makita ng mukha ng ating Panginoong Diyos at ang ating tagapagligtas na si Hesukristo. Huwag po ninyong mapagkamalang sinasabi kung tayo maging pabayana at tayo maging barumbado sa pamumuhay natin at huwag nang mag-ingat. Never na sinabi ko po na huwag na tayong mag-ingat. Tayo dapat na mabuhay kung kinakailangan ng mahabang panahon upang higit pa nating mapaglingkuran ang Diyos at ang ating kapwa. Ang sinasabi ko po na kung sakasakaling datnan po tayo ng kahit wala sa ating inaasahang pagkakataon at panahon ng kamatayan, tayo po'y nakahandang kagaya ng isang apostol na si Pablo na masasabi po niya na sa ganang akin ang mamatay ay pakinabang. Kung ikay ay wala pa kay Kristo, sa aminin mo man o hindi, ang kamatayan ay isang kilabot para sa iyo. At lahat tayo, malibang nasabi ko na nga na maunang dumating ang Panginoon, lahat tayo'y hindi makakatakas sa kamatayan dahil ang kamatayan, maraming beses na ninyong narinig sa ating mga Bible study at paglilingkod, ang kamatayan ay direktang bunga ng kasalanan. Ang pruweba na ika'y isang makasalanan, ika'y mamamatay. And then, we cannot escape judgment. Ayon din sa nabasang Hebrews 9:27, "It is appointed unto man once to die, but after this, the judgment." Hebrews 9:27. At kung paanong itinakda sa mga tao na minsan mamatay, na watch it, ngunit pagkatapos nito ay ang paghuhukom. So ibig sabihin, hindi totoo ang chismis kung ang Diyos ang pag-uusapan at paniniwalaan na ang chismis na pagkamatay ng tao, that's it. Wala ka na, there is no heaven and there is no hell. Yan po'y imahinasyon ng isang miyembro ng Beatles. Pero hindi po yan ang Bible truth. Ang Bible truth nagsasabi, pagkamatay mo, pagkalibing ng iyong katawan at naagnas na, ang iyong kaluluwa ay hahatulan ng Diyos. At ang ibig sabihin ng paghatol o paghuhukom, sa langit ba o sa impyerno gugugol ng walang hanggan ang iyong kaluluwa? Kung paanong itinakda na ng Diyos ang araw ng kamatayan ng isang tao, gayon din ang kahatulan o ang paghuhukom ay tiyak na kasunod dahil ito'y itinakda ng Diyos sa tao.
Pakinggan po ninyo ang Ecclesiastes 12 verse 14. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Ecclesiastes 12 verse 14. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa paghuhukom, kalakip ng bawat lihim na bagay, kung ito man ay mabuti o kung ito man ay masama. Ang nakatakdang paghuhukom ay magiging personal at individual, at ang bawat isa po sa atin ay hindi makakatakas dahil tayong lahat, anuman ang iyong lahi, anuman ang iyong wika o bansa o kulay ng balat, mataas man o hindi ang pinag-aralan, dukha man o mayaman, hindi na po yan ang mahalaga pagdating ng araw ng paghuhukom. Ang paghuhukom na ito'y magiging individual at personal, at ang bawat isa po sa atin ay hahatulan sa pamamagitan ng mismong mga pananalita ng ating Panginoong Hesus at maging ng kanyang ebanghelyo. Ang magpapatunay po niya ay dalawang talata, in John 12:48 and in Romans 2:16. In John 12:48, the Bible says, "He that rejected me and received not my words had one that judged him. The word that I have spoken, the same shall judge him in the last day." John 12 verse 48. Sinabi po ng Panginoong Hesukristo, siya na nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap ng aking mga salita ay may isang hahatol sa kanya. Ang salita na aking nasabi ang gayon din ang hahatol sa kanya sa huling araw. And then in Romans 2:16, "In the day when God shall judge the secrets of men by Christ Jesus according to my gospel." Romans 2:16. Sa araw na iyon na kung kailan hahatulan ng Diyos ang mga lihim ng mga tao sa pamamagitan ni Hesukristo alinsunod sa aking ebanghelyo. Sa araw po ng paghuhukom, haharap ang mga makasalanan face to face sa ating Panginoon. Pwedeng magdahilan, pwedeng mag-alibi, all possible excuses will be given time. All possible alibis will be heard and yet will be rejected just the same when you meet God face to face on Judgment Day. Sana'y hindi na lang po totoo ang paghuhukom. Sana'y wala ng langit, walang impyerno, at tunay nga na pagkamatay ng tao, wala ng kahatulan. Subalit, ang katotohanan, kung ang Diyos ang paniniwalaan, itinakda na minsan para sa tao na siya'y mamatay at kasunod nito ay ang paghuhukom. Lahat ng ating posibleng mga pagdadahilan, mga excuses at mga alibi, pakikinggan yan, oo. Subalit hindi makakalusot ang ating mga pagdadahilan ito sa sandaling atin nang makaharap ang Diyos ng harapan at mukhaan sa araw ng paghuhukom. So these are the things from which we cannot escape. We cannot escape personal responsibility. We cannot escape having an influence. We cannot escape troubles in this life. We cannot escape the consequences of sin. We cannot escape death. We cannot escape judgment. And finally, we cannot escape making a decision. Hindi po natin matatakasan na sa harap ng katotohanan ito na isiniwalat sa atin ng banal na Biblia, na aklat ng Diyos, hindi natin matatakasan ang katotohanan ng kinakailangan po nating magpasya. The Bible says in Hebrews chapter 2 verse 3, "How shall we escape if we neglect so great salvation?" Hebrews 2 verse 3a. Paano tayo makakatakas? Ibig sabihin sa kahatulan, sa apoy ng impyerno. Paano tayo makakatakas kung ating pinababayaan ng gayong dakilang kaligtasan?
In 2 Corinthians 6 verse 2b, the Bible says, "Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation." 2 Corinthians 6 verse 2b, "Masdan, ngayon na ang katanggap-tanggap na panahon. Ngayon na ang araw ng kaligtasan." Kaibigan ko, minamahal na kaibigang wala pa kay Kristo, kinakailangan mo maghanda na ngayon habang ang pintuan ng oportunidad ng kaligtasan ay bukas pa. Ang araw ng bukas ay maaaring maging huli na. Hindi natin alam kung kailan darating ang Panginoon o kung kailan tayo uunahan ng kamatayan. Ang mahalaga, tayo'y nakahanda anumang oras magbalik ang Panginoon o anumang oras kumatok sa pintuan ng ating tahanan si kamatayan. Sa katotohanan, may isang hakbang lamang sa pagitan mo at ng kamatayan ayon sa nakasulat sa 1 Samuel 20 verse 3. Ang araw ng paghahanda upang ikay humarap sa iyong Diyos at manlilikha ay ngayon na, ayon sa pamanhik ng 2 Corinthians 6 verse 2, "Behold now, not tomorrow, behold now, not next month, behold now is the day of salvation." Ang Diyos palagi ang pong kanyang itinakda na maging responsable ang mga tao sa kanilang magiging kahihinatnan sa walang hanggan. Ang kaligtasan ay nangangailangan ng personal na pagsisisi at pananampalataya sa Diyos ayon sa Acts 20:21. Wala nang iba pa na maaaring magligtas sa iyo. Ito po ang inyong kaibigan at kapwa Bible student na si Brother Rodel na nagpapagunita sa inyo na anuman ang inyong sasabihin, iisipin at gagawin ngayon ay ating ipagbibigay sulit sa walang hanggan. Naway pagpalain po kayo at ingatan ng Panginoon Diyos hanggang sa ating susunod na Bible study. Kung kayo po'y may katanungan sa katatapos na mensahe o nagnanais makipag-ugnayan sa amin, sumulat po sa aming mailing address, Send the Light Ministries, P.O. Box 52164, Angeles City, 2009, Philippines. O mag-email sa sendthelight_philippines@yahoo.com. Kami rin po ay may website sa www.sendthelight-philippines.org.